Okay. Madala ako. Uy, nawala sa isip ko. Okay. Ayan, shy. Paglabas sa ano ng ba? Kaya naman, ang GMA Kapuso Foundation umaatang tulong sa bayan ng Marinduque para maitawid ang ating relief code sa kanilang bansa. Pagkatapos sa halos isang oras ng paglalakbay sa Minamassage pinig mo. Ate, 10 babae, 6 na lalaki. Kabilang na yan ang barangay Kiwanon kung saan naroon ang kalsada na tinitirahan Maldito ng ka. Martin at ang kanyang pamilya. Maldito ka. Pagkatapos ng ating Ayun na, ay maldito. Maya-maya pa, nagtipo na ang lahat. Ito ang kakulay ni Besita ko to. Ito. Ito iba, ito iba. Nasa gitna ng matinding pamilya. Hindi ko buho ang kanilang pag-asa at mananang Ang ganda, ang ganda ng kulay. Oh. Ano yung kulay to? Yan ang Choco Brown? Ito black na black, no? Ito, no? Black yan? May halo. Ito eh. Oh, may. Ito sa tatay, oh. Pati yung kamay. Walang kamukha ni Tikita. ang ating operation budget ha. At para po sa mga dahil magpapakita ng mga sumo, kailangan po ng mga kababayan Ilang linggo na po na